Halos mag-iisang taon na ang nakalilipas nang mabulabog ang buong bansa dahil sa viral video kung saan makikita ang brutal na pamamaril ni Police Master Sergeant Jonel Nuesca sa dalawa katao sa Paniki, Tarlac. Nangyari ang insidente noong 20 ng Disyembre. Ang biktima, ang mag-inang sina Sonia at Frank Gregorio. Ang malagim na krimen nagmula daw sa isang matinding bangayan. At ang mga huling salita ni Aling Sonia na nagpasiklab ng bugso ng damdamin ng pulis. There's a police man! I don't care! Ang pagkarindi nito ay umabot sa pagbunot niya ng baril at walang habag na pinaputukan nang malapitan ang mag-ina. Dito buong mundo ang nakasaksi sa karahasan ni Nuesca at ang paghahanap ng hustisya. Hindi lamang ang pamilya Gregorio ang nanawagan, kundi pati na ang galit na mga netizen. Sa legal na proseso mula sa pagsibak sa kanya ng PNP hanggang sa ito'y mahatulan nitong August 2021 ng habang buhay na pagkakabilanggo, si Nuesca na ilipat sa kustudiya ng New Bilibid Prison na kabilang sa mga high-profile inmate. Habang gabi ng December 1, kinumpirma itong nasawi nitong November 30. Ayon sa tagapagsalita ng Bureau of Correction na si Gabriel Chaklag, 6:44 ng gabi, November 30, nang biglang bumagsak habang naglalakad sa labas ng dormitoryo si Nuesca. Cardiac infarction o atake sa puso di umano ang cause of death na ibinigay na initial na findings ng mga medical personnel ng NBP. Ayon kay Chaklag, upang mabigyan ng kaliwanagan sa pagkakasawi ni Nuesca, itinulak na umano ng NBP na ito'y sumailalim sa autopsy. Paulo G. Santos, CLTV News.